Okay lang daw sa kanya yan. Yes. Dapat sa tabi ito magdaan eh. Oo. Basta naman. Ito na. Bago. Yan na yan, di ba? Ah, Lilipat. ay, Yung sequence. Kasi doon si Mentulay, di ba? iba na yan. Di ba rin yan? Oo. So, ayan. Ayan, ligo. Yun ang maigpit. Sana walang traffic preno. Wala akong traffic yan. Nakaraan, naipit ako din sa Guras. Oh, kagkila mo kayo. Oo. Kagkila mga kwadyan, mga private. Oo po. Kasi hindi ka nakakap. Ha? Hindi ka nakakap. Ilan? Sanay na eh. Alam ko na kasi ang torno ko eh, kung saan eh. Kaya ako dyan ka sa torno mo, huwag kang patong-antok. Tutok ka talaga. Di ba? Doon ka na patong-antok sa oras mo na matulog. Kasi trabaho pa. Hindi ka, nabuti mo tayo ng antok, pero may panlaban ako dyan. Ano? Coffee stick. Kapikistin? Oh, coffee stick. Ano ini? Wala lang tubig. Ganyan mo na sa bunganga ko yan. Oo, parang gawin ginagawa kong tindihan. Ah, tanggalang antok ha. Yung puro, pre. Ha? Yung puro. Oo. Ilalahat mo na sa bigma? Ha? Ilalahat mo sa bigma? Oo.
Pag nagpahit yan, wala na. Yari na. Ang ano lang dyan, yung bago lang katawan mo. Kaya Pero wala. pag antok, hindi ka natukin yan. Gana yung sarili Ito na, ko. no? Ito na, no? Tingkaligo. Iba na, ang luwag. Wala, karong sakyan eh. Pag wala ka dito, balik ka dito sa, balik ka ng ano eh, balik ka sa So, Bumaga, Kalayo. Doon ka nila eh, swab. Iyak yung pamangkin ng Commander Sentry. Balik sila gumaka eh. mga kinakasawa mo? Bakit? Eh, wala sila swab. Eh, dati, pwede dyan mag-swab. Ilang iniisip nila eh. Tapos kahit hindi na pala pwede. Balik sila gumaka. Buset. Ito tayo. Pagdaligo pa rin. Alas, hindi pa rin ka.
Wala pa. Mula sa Lumarano. Oo. Samantala walang pandemic, ano, walang patis yan. Puro pas lagi. Walang pandemic eh. Kaya nakakatakan na yung bumaba sa halangan natin. Wala. Walang kaya kung piladan. Ay, wala nang kasunod. Wala na kasunod. May iwanan ka sa alanganan na wala nang kasunod. Hindi ka nga dati na susunod ang bumas. Sunod eh. Pati kutrang ko kami yan kasama. Yung mga kalaro natin ng mga pas eh. Mas. Magulo sa ilong tong mas. Pango pa, lalo na papango. Ayos na yan. Wala kang checkpoint.
Yun na. Malayo na ano. Ano? Tumigil ba? Tumingil oh. Tumigil. Oh. Tumigil. Huwag mo muna akong iiwan ha. Oh, sige, sige. Usap na sa'yo ha. Oh, sige, sige. Baka mamaya hindi Baka mamay. lumapan. Basta huwag mo muna kayo iwan ha. Oh, sige, sige, sige.